mga Catholic, you can do sign of the cross. At sa mga ano po, you just do your own thing. So close your eyes or just listen kung at say amen if this is also your prayer. Okay, so let's start with a prayer, guys. Today, I ask you to bless me so that I may become a blessing. Lord, I commit myself to enrich others, but because I cannot give what I do not have, I commit myself to become rich. I commit myself to serve you and to serve the poor with my wealth. Today, I open myself to the abundance of your universe. Use me as your channel of love. Give me the ability to create wealth that will bless the world. Increase my financial wisdom and expand my territories. I place my life in your hands. Amen. Okay, so magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon sa lahat po ng ating mga one maunlat or mga OFW kung saan man kayong sulok ng mundo at hindi lamang po sa mga OFW. Kasi itong topic na sa gabing ito is para sa especially para sa ating mga OFW pero meron din pong hindi mga OFW na nag-a-attend. So isa pong magandang araw sa atin o kung saan man kayo sulok ng mundo at magandang gabi kung kayo po ay nandito sa Pilipinas. Okay, so bago po tayo magsimula, introduce ko muna yung aking sarili, okay, para at least makilala nyo ako ng lubusan. Hold on guys, nagja-jump yung ating slides. Okay, pardon me for this one. Okay, so my name is Ruel Rico Arcillas. Okay, so I am actually one of the many financial coaches dito nga sa IMG. Okay. Lang guys ha, kasi medyo hindi nagko-cooperate yung aking. Okay, so isa lamang ako sa napakaraming mga financial coaches nga dito sa IMG at ngayon po isa po akong executive marketing director. But yung profession ko talaga, nakapagtapos po ako ng BS Math and nagtapos no nag-AB Mass Communication pa ako. So dahil may reason po yan guys kasi sabi pa nila if good ka nga daw sa figure, 'di ba, sa pag-solve ng mga numbers, then hindi ka magaling or mahiyain ka. Okay? And certified life insurance underwriter din ako under IIAP. And sa ngayon guys, hindi na po ako nag-practice ng aking profession, 'di ba? Kasi usually pag BS Math graduate ka, magiging professor ka or nasa TV station ka, 'di ba? AB Mascom or sa radyo. So ngayon po, isa na akong investor and a proud entrepreneur of IMG and a business owner. Yun po ako, dito po ako ngayon nag-focus. And which is also, masaya naman ako sa ginagawa ko. Di po ba? So ang atin pong, what's this topic this evening, it's all about financial literacy. So etong book na ito, napakahalaga dahil most po ng mga information na kukunin ko at isi-share ko sa inyo dito sa webinar na to is manggagaling dito sa book na ito. At makakatulong din talaga po ito sa ating mga buhay-buhay, lalo na sa ating buhay financial. Di po ba? So bago po ako mag-proceed sa ating main topic, meron po akong ipapa-share sa inyo na mga OFW din, di ba? So ito kasing OFW na ito, nakilala ko sa dito rin din sa IMG. Marami akong nakakilalang OFW at isa po sa mga ipapa-share ko, 'di ba? Hindi natin sila pwedeng lahat ipa-share kasi baka maubusan tayo ng oras. Pero tatawagin ko po ngayon ang isa sa mga naging kaibigan ko po. Hindi pa kami nagkita in person, but naging friends po kami at dito sa IMG, ang tinutukoy ko po is si Ma'am Evangeline Gaang. Siya po ngayon ay nasa Saudi Arabia. Okay, so nasa Saudi po siya at Ma'am Evangeline, pwede po ba kayong mag-unmute ng inyong microphone? Pasok, Ma'am. At paki-open na lang din po yung ating, yes, para makita nila yung kagandahan ni Ma'am Evangeline. Hello ma'am. So, pwede po Hi, ba hello tayo sir. mag-share ng ating, what's this, journey at paano nakilala si IMG para marinig naman nila at ma-inspire din po Ah, sila. Go ahead ma'am. okay, sige. Good morning, good afternoon, or good evening. Thank you, Sir Ruel, for having me here. Ako po pala si Evangeline Gaang, hindi po sa Saudi Arabia. Andito po ako sa Kingdom of Bahrain. Ang dati kong work is isa ako sa Quality Assurance Assistant Admin sa isang
training center here in Bahrain. So dahil sa pandemic, I was terminated last March 16, 2020. So ngayon, ang work ko is babysitting na lang at saka pet sitting. So at least meron pa. So why I joined IMG? Actually, I heard IMG since 2015 pa, pero hindi ko siya pinapansin kasi wala naman nag-explain sa akin kung ano ba 'yun. Narinig ko lang kasi sa kasama ko sa work dati ang tungkol doon at binanggit niya yung tungkol sa Kaiser, mutual fund, pero hindi din ako interesado gawa ng kumikita naman din ako that time. So moving forward, last May 2020, may nakita akong post sa FB tungkol doon sa mutual fund at doon nag-umpisa. So nag-chat ako doon sa kanya tungkol sa paano ba 'yun, paano mag-join. Pero hesitant pa rin ako. So kasi 2 times na akong na-scam. Naisip ko kasi naku ang tanga-tanga ko na talaga kung magpa-scam pa ako. So hanggang sine-search ko siya sa YouTube, kahit saan-saan ako nag-search tungkol diyan at umabot ng 6 months 'yun. At buti na lang na hindi siya nag-stop ng nangungulit sa akin. Nandito siya, si Miss Jovi Pamploma at hanggang nag-Zoom meeting kami with Sir Ruel. So, at naka-join at own ako last November 2020. So along the way, kahit member na ako ng IMG, di ko pa rin maintindihan tulad ng run for MD, run for SMD. So di ko talaga siya mag-gets bakit may mga ganon. So nasa isip ko kapag member ka na, tapos na, mag-save ka lang at ma-avail mo na lahat ng benefits. Di pa lang, dami pa palang gagawin. So on the other side, dahil sa pandemic, alam naman natin na halos sa OFW na umuuwi ay due to termination of work. So, isa na ako doon. So, sinabi ko na last March 16, 2020, terminated din ako sa work. So, mahirap siya, lalo na hindi ako sanay, walang sahod. Dito din nag-umpisa ang mga tanong ko tungkol sa financial aspect. Bakit ganun? Matagal na akong OFW. Ba't ganun na parang wala siya? Parang bang wala ka ng pera, wala ka ng kita. So, pay yourself. Na ano ko na din yung pay yourself. Ang alam ko na kasing pay yourself, kapag sasahod ka, bibili ka ng kahit ano para sa sarili mo. Kasi yun ang ginagawa ko Tapos inuuna pa ang mga investment which is mali pala. So in the first month sa IMG, hindi siya biro, medyo mahirap. Though, andun yung excitement, excited ka kasi nakapasok ka, IMG member ka na. So na-excite talaga ako. Pagdating ng mga challenges, nanghihina ako, nahihirapan ako. Mas lalo na on the second month, naisip ko na siya na mag-quit kasi ang dami ng rejections, hindi ko na kaya talaga. Sabi ko, it's fine. Malugi ako sa mga nahulog ko, it's fine. So, kasi dami na talagang rejections, hindi ko na kayang i-carry. So, at naisip ko din, sabi ko, bakit kaya ng iba at hindi ko kaya? So, yun yung question sa sarili ko. So, pinag-isipan ko talaga yung dalawa, yung negative side at positive side. So yung negative side naman, sabi ko, hindi na ako nag-attend ng mga meetings, ng mga product trainings, leaders call, side na ako. Ang positive side naman doon, sabi ko, sino namang tutulong sa akin, kundi sa sarili ko lang. Iniisip ko din yung natutunan kong abundance formula, X-curve, lalo na yung Kaiser, Ultimate Builder. So ito yung naisip ko. Sabi ko, wala talagang magtuturo sa akin na ganito, kundi sa IMG lang. So, bakit ako mag-quit? So, thankful din ako sa mga mentors, coaches, lalo na sa mga naririnig kong mga success stories ng mga IMG member. Doon ako kumukuha ng lakas. So, doon lang tayo kukuha ng lakas. So, bottom line, kailangan ko siyang ipagpatuloy ang advocacy sa mga friends, relatives, families, lalo na sa mga taong nangangailangan ng financial literacy.
At happy din ako na continuous yung paghulog ko sa Kaiser. 3 months ko nang nahulugan yon. So malaking achievement na yun para sa akin. At yung may na-receive akong email galing sa Neuracast, so masaya ako doon. At mas lalong masaya ako gawa ng yung isang member ko, she's planning to pay sa Kaiser niya in 3 years time daw. Ayan na niyang antayin yung 7 years kasi sakit sa ulo daw. So, yay! Happy ako. Sana all. Buti na lang hindi ako nag-quit last month kasi muntik na talaga akong mag-quit ng February eh. Kaya ito na lang, never give up. So, yun lang masasabi ko. Masalama. Bye-bye. Okay, thank you so much, Ma'am Evange. Hold on, hold on. And ngayon tawagin naman natin si Ma'am Joy Lopez, another sharer, an OFW, actually nasa Taiwan siya ngayon. So kanina, sorry for wrong location, Ma'am Evangeline, Saudi, nasa Bahrain po pala siya. So correction lang guys, nasa Bahrain pala siya. Obvious na hindi pa kami nagkita in person and also online lang talaga kami nagkakakilala. Okay, so may we call on Ma'am Joy Lopez, another sharer. Ma'am Joy, are you there? Hello, Ma'am Joy. Can you unmute your microphone? Hello po. Akala ko Eto na po. mute. Okay, so yun. Good evening, good morning, good afternoon sa lahat. So, yun. So, ako nga po pala si Joy Lopez. Andito po ako ngayon sa Taiwan naka-base. Yun. At bakit nga ba ako nag-join sa IMG? So, last 2020, last year, actually tagal ko na nakita yung mga about sa mutual fund, sa Jollibee, yung mga ganun. Hindi ko lang talaga kinalatis kung ano ba talaga ang content ng mga yon, kung sino ba talaga, anong company ba talaga yon. So last year 2020 August, so hindi ko pinalapas yung mga yung nakita ko sa sa FB. So yun yung nagtanong ako kung ano ba talaga, kung paano mag-join. So yun, meron ako isang video na pinanood. So na-inspired naman ako doon. So yun, maganda siya kasi for how many years na ako isang nagtrabaho sa microfinance, never ko na encounter yung pag-save at sa pag-invest. So sa 8 years ko na nagtrabaho sa microfinance, never ako nagka-save. So, nagka-save ako pero hindi nagtagal. Ilang lang din, ilang buwan lang. So, in and out sa bank yung pera ko. So, yun. Yun na nga. So, yun yung purpose ko talaga na andito ako sa IMG ngayon is para sa anak ko. So, as OFW, so yun, kailangan ko talagang magsipag. So, hindi habang buhay na nandito tayo sa ibang bansa para sa ating pamilya. So, ngayon nga, para din po sa kanilang future, sa emergency funds, and para din sa sa kanila, no? So nakita ko dito sa IMG kasi mayroon siyang vesting rights. Pwede natin sa ating anak. So yun nga. So bilang isang OFW, no? Sorry. So yun nga, nagsikap ako dito sa ibang bansa para sa anak ko.
bilang isang inatay, kumbaga, nanay na tatay pa. So yun, nagsipag ako. Hindi ito actually, una-una hindi alam ng pamilya ko. Alam nila na nag-join ako dito sa IMG. Last na nilang nalaman na nag-join ako. Siguro mga month after na nag-join ako sa IMG, doon pala nilang nalaman. Pero hindi din nagtagal na nung month of November last year na tawag dito, na ano ko din, na-recover ko din, na naipa-join ko na din sila kasi na ano ko sila na na-force ko din sila, na-discuss ko din sa kanila, na-share ko din sa kanila kung gaano kaganda si IMG to do the solid financial foundation. Kung gaano ba siya kaganda sa pamilya, especially sa mga anak. Yun lang po, salamat. Okay, maraming salamat Ma'am Joy Lopez. At syempre guys, let's say thank you sa ating mga sharer, no? Marami tayong sa hugot nila na experiences nila, di po ba? And marami tayong natututunan. Ako kasi ito yung kagandahan na na nagustuhan ko talaga dito sa IMG kasi hindi lamang po siya doon sa focus ka doon sa sabi natin na pag-iipon, di po ba? And ito kasi yung pinaka talaga is like really, Filipinos from all over the world and na natutulungan natin kung paano maging sakto ang mga bagay-bagay at sa share nga niyo, very inspiring para sa family, para sa mga anak. So, yes, ako muntikan na rin mapaluha doon, ma'am. Kasi pagdating sa anak, 'di ba? So, mahal natin yung anak natin. Yes, salute to all OFW, sabi nga ni Ma'am Josie, 'di ba? So, salute po sa inyong lahat. Okay, so let's proceed sa atin pong topic this evening. Kaya nga guys, ang sabi ko kanina, di ba yung is all about ito pong libro na ito na nakikita nyo, no? The Secret to Saving and Building Your Future Book. And this is a financial literacy class. Okay, so sabi natin, maging estudyante tayo ngayon at bigyan natin ng justice ang ating oras dito at susulitin ko rin po naman yon, okay, sa abot ng aking makakaya na meron talaga kayong mai-take out or ibabaon after this webinar. Okay po. So, ngayon dito sa IMG yung sinabi ko nga kanina po, di po ba? So, IMG is a community. Sabi natin, International Marketing Group. So, community of savers and investors. Okay? So, pag sinabi mong community, ibig sabihin ito yung circle of makapag-influence sa iyo. So, isang malaki pong ang kapag ikaw ay nasa tawag natin doon sa paggastos. So it depends kung nasaan. Sa paggastos, sabi nga ng mga sharer kanina, 'di ba, ilang taon na nasa abroad, akala nila yung pay yourself first dati is bibili ka ng kung ano-ano pagdating ng sweldo, 'di ba? So ibig sabihin pagdating sa pagpapagastos, masteral na tayo mga Filipino diyan, 'di po ba? Yes. 'Di ba? Kahit siguro agree kayo diyan. So, kumbaga si IMG, International Marketing Group, it's a community na hindi na po tayo tuturuan kung paano gumastos kasi masteral na tayo doon. PhD na, doctoral na tayo pagdating sa gastos. So, doon tayo sa saving side dahil hindi po ito sa atin, eto siguro itinuro man dati but then hindi po natin natutukan talaga ng binigyan ng oras, di po ba, ng focus. And then sa katagalan, so with this community, then you will become an investor. So ang second po is titignan natin is a financial education platform, di ba? So dati kung gusto mong matuto magbasa, di ba? Nagsisimula ka sa kindergarten, 'di ba? Yung mga bata, kung may anak ka, 'di ba, sa mga phonetic sound ng mga A is for apple, so apple, B ball, 'di ba, sa mga phonetic sound. At hanggang sa natuto na tayong magbasa. Kung sino pa yung nakakaalala dati, 'di ba, yung mga ano natin si Pepe, yung mga yung mga ano natin dati textbooks natin sa elementarya, 'di ba? So kung gusto mong magkaroon or ma-enhance yung tinatawag nating educational skill mo, kaya nag-aral ka. So 'di ba kasi yung professional skill and all. But pagdating sa when it comes to sabi natin usapang financial o
personal finance. Now ngayon, ano yung platform na ginagamit mo? 'Di ba? Sabi nila. So ang ito kasi yung maganda sa IMG eh. Meron siyang financial education platform at nag-iisa siya sa Pilipinas. Kasi kung gusto mong matuto about personal finance, then sa mga aspektong ito, so what community are you in? 'Di ba? Kung iisipin natin. So, kung titignan mo nasa community ka wherein people dito inaano ko ini-inspire ka, 'di ba, to save. Narinig niyo naman kanina sa ating mga sharer. Tapos meron tayong financial education platform. So, para mas madagdagan ang ating kaalaman on how to manage our finances, 'di ba? So with this, at gusto na natin ngayon i-apply at i-execute, 'di ba? So si IMG, meron siyang mga partner, tinatawag natin partner companies, wherein meron silang mga products and services in the financial industry para bigyan tayo ng best deals. Kasi yun naman talaga ang gusto nating mga Filipino. Kaya nga napapadala tayo sa ating mga, yung tinatawag na mga discounts cards, di ba? You don't need anymore na kung papasok ka sa isang mall, 'di ba? Hindi na kadalasan wala kang nakikita na nagbebenta ng mga tinatawag natin value card, 'di ba? Or yung mga suki card, 'di ba? Tayo na mismo ang bumibili at nagpe-purchase ng mga membership card na ito kasi gusto natin best deal. Sa panahon ngayon ng pandemya, nauso na po yung mga online shopping kasi meron na siyang COD, may discounts pa, mga discount coupon, so best deals. So pinagsabay-sabay, tinuhok tong tatlong importanteng aspekto in the financial industry para tulungan tayo to achieve our financial goals in life. And dyan na ubuo si IMG. Di ba napakaganda? So, ito po yung konsepto namin. Ito po yung ginagawa ni IMG. And congratulations at palakpakan po natin ang ating mga sarili dahil naging part po tayo ng financial literacy campaign namin. And as of today, okay, so we're celebrating actually yung Magellan, di ba? 500 years. Di ba? So March 16, that was 1921 something. So if I'm not mistaken. So as of March 16, 2021, 7 p.m., ito na po yung dami ng mga Filipino na na-educate ni IMG. At madadagdagan ito ngayon dahil sa inyo. So we are 60, more or less, nasa 60 po tayo ng mga attendees dito. So dadagdag po sa ating counter ng mga attendees sa ngayong gabi. So congratulations po. Okay, so mamaya bago tayo mag-end, may ano ako sa inyo kung paano nyo po maka-count po kayo doon sa ating counter. Okay? So, but then let's proceed po sa ating next slide. So, sabi dito, 'di ba? Sabi nga sa hold on guys, nag-freeze. Okay? So, hindi po tayo nag-iisa when it comes to a campaign, 'di ba? Kung titignan mo, malapit na naman ang ating election sa bansa, 'di ba? 2022. Okay? So, okay, yeah, 1521. Sorry. Okay, pasensya na. Nagka-crumple na yung numbers. So, I stand corrected. So, that's March 16, 1521, di ba? Yung si Magellan and, okay, so let's go back here. So, together with our campaign, this is actually a big campaign. Sabi pa nila kung gaano daw kalaki yung dreams mo. Ngayon, kung saan ka nakabahagi na campaign, dapat nakabahagi ka rin sa isang big na cause, 'di ba? Or big campaign. So itong campaign natin na 30 million, hindi po maliit, 'di ba? 30 million, ang number na 30 million hindi po siya maliit. And together with us in this campaign, hindi po tayo tayo lang. Meron din po tayong mga ambassador and ambassadress. Okay, so kung makikita nyo dito, nandito po si Miss Sharon Coneta, the megastar, di po ba? Siya naman po yung nagpo-promote ng ating healthcare Kaiser. And then si Kuya Boy Abundas, so siya naman po doon sa ating MB Life, more on sa life protection, di po, and ganun. So si Corina po, siya naman po sa financial literacy. Siya po yung frontline natin. So ngayon, and of course, lahat tayo are frontliners of the financial literacy campaign. Pero what I mean is yung parang influencer or yung nasa industriya, di ba, ng entertainment industry. So kung makikita nyo, ito po sa side na ito, so si Brother Bo po is also part of our campaign. Si Brother Bo po, alam po natin na isa siyang spiritual po na sabi natin, inspirational speaker to uplift your spiritual life, and na ano rin po niya yung aspect doon sa personal finance, di ba? Kasi not more on lang siya doon sa spiritual, but also to have a prosperous, kasi alam naman natin, di ba, Allah, God wants us to prosper. So ngayon, with this
kasama natin sa ating campaign, di ba? Kumbaga, pagdating sa gera, marami tayong mga kasamahan, di ba? To fight poverty. This is a war to fight poverty. So, dito sa book na ito na pinakita ko sa inyo kanina, so nag-forward dito si Brother Bo Sanchez. Okay, so sabi niya, friend, this book is actually will help you in upgrading your financial life. So sabi niya dito, share it with the people who need, parang hindi mo dapat isarili kung anong nabasa mo dito sa libro na ito, di ba? You have to devour it and share it sa mga tao na pwede mong sharean. Okay, so pag naging part kayo ng campaign namin, so later on, you can ask the person who invited you kasi meron po kayong marireceive na e-book nito para pwede nyo pong basahin na, umpisahan yung basahin kung ano nga ba talaga itong Secret to Saving and Building Your Future na book. Okay, so bahagya or mga importanteng part po ng book na ito, i-share ko ngayong gabi. At sabi nga dito sa book, reality number 1 sa page 11, many good people fail. Okay, so when it comes to securing and saving their future, many good people fail. Smart people, hardworking people fail. 'Di ba ang mga Filipino, mababait naman po talaga tayo, 'di ba? Tayo po yung mga maawain. Kaya nga hindi po tayo makakano pag meron pong nag-aano sa atin, humihingi ng tulong, 'di ba? Yes lang tayo ng yes, 'di ba? So smart tayo, of course, 'di ba? Then hardworking people po ba tayo? Yes. 'Di ba? Minsan meron pa tayong mga extra na ano diyan na job, 'di ba? Aside from sa ating pinaka sabi natin main job, 'di ba? So we work hard. Tapos bata, matanda, 'di ba? So may profession ka, teacher, doctor or engineer. So sabi nga dito, when it comes to saving, many end up retiring without enough savings. And based po doon sa mga nag-share kanina, 'di ba? Isa lang po yung nakikita natin. So bakit ano ang nangyari? Hardworking ka naman, ilang taon ka na nagtatrabaho, pabalik-balik, 'di ba? Umaalis din. Mahirap talaga po maging OFW and ramdam ko po na yung malayo ka sa pamilya mo, 'di ba? Yung hindi mo nakikita yung anak mo na lumalaki, 'di ba? So this is actually the trade off, 'di ba? We need to trade something kasi nga yun yung kailangan. So but at the end of the line, yun pala yung kailangan mo i-trade na dapat meron ka ring income pero kadalasan nangyayari dahil sa kakulangan, 'di ba, sa kaalaman. So ano nangyayari out to fail? Hindi naman talaga natin 'to sinasadya at ayaw natin na mangyari 'to, 'di po ba? Agree naman kayo. Wala naman sa atin dito mag-hard work ka tapos pagdating sa dulo magfe-fail ka lang. Parang kumukuha ka ngayon ng parang nag-aaral ka at gusto mo pagdating sa dulo ng exam babaksak ka. Wala naman sigurong nagbe-burning candles at night or nagsusunog ng kilay kada gabi para lang bumaksak sa exam, 'di ba? Naalala ko dati nung high school kami, kung pwede lang i-memorize mo yung libro, sabi nga nila ilagay mo daw sa jar at lagyan mo ng tubig tapos yung calculus na book namin, ganong kakapal, tapos iinumin mo yung tubig kada kada araw para pumasok daw yung mga formula doon sa sa brain cells mo. Ganon katindi, 'di ba? Kasi gusto natin pumasa tayo. So but then when it comes to our personal finances, now sabi nila they do, bakit ba nagfe-fail? Kahit ganito na yung sabi natin yung pagkatao natin, 'di ba? Hardworking, gano'n. So ano tayo, masipag, 'di ba? Matyaga. So, they do because they fail to plan and manage their personal finances. Ayun, doon pala nagkulang, 'di ba? Sabi ng libro. So, pagdating pala sa pagpaplano, hindi na natin binigyan ng importansya ang pagpaplano tungkol sa ating personal finance. So, kumbaga gastos lang. So, hindi na natin iniisip na we earned kahit piso 'yan, pinaghirapan mo. Pero pag igagastusin mo yung piso na 'yan, parang tubig lang. Ay, wala lang 'yan, 'di ba? So, nagkakaroon po tayo ng sabi natin, hindi man parang unfair sa part ng money, 'di ba? Kasi syempre pinaghirapan mo tapos wawaldasin mo lang talaga, 'di ba? So sabi doon. So sabi nga dito sa reality number 2, okay? So many overseas Filipino workers or OFW work hard for years and end up retiring poor. Bakit? OFW are heroes who sacrifice a lot just to be able to send money and gifts to their families back home. Kaya sumasaludo talaga ako sa mga OFW dahil grabe yung ano to, yung pinag ano nyo,
trinade off nyo just to be, to be there or far from your family. So in many cases din, the families take for granted just how hard it is for an OFW to earn the money they remit. Yun yung nagkakaroon ng parang gap, di ba? So, then alam naman natin sa OWA, pag meron tayong tinatawag na PDOS, Pre-Departure Orientation Seminar, yung kadalasan topic doon is paano mag-remit ng pera, di ba? So, nawala yung sa side na kung paano magtabi ng pera ng maayos. So, you also hear stories of OFWs investing in business dahil sa meron nga kayong sabi natin, sapat na kita compared na nasa have the investing power. So kahit saan na lang iniisip na business. So for example, providing money to set up for a transportation business, 'di ba sa Pilipinas. So kung titignan mo like car ba yan or jeepney, 'di ba? When it is time to replace the tires of the vehicle or pag maintenance, the business cannot pay for it. Ikaw na nagbigay ng capital, but when it comes to the operating cost and maintenance of the vehicle, ikaw pa ang gagastos. Sabi nga, sa kanya na ang kapital, sa kanya pa rin ang gastos. So, nakikita nyo ganun. So, ganito po kaimportante ang financial education. So, dahil kapag yung family mo na you left in the Philippines, hindi mo rin shinare yung financial education na natutunan mo. Kaya nga yung sa video kanina, yung OFW sa Hong Kong, di ba? Pag uwi niya, sabi niya, babaunin niya rin yung natutunan niya at willing din niya i-share sa kanyang family, sa kanyang mga anak kung ano yung natutunan niya. Napakahalaga po nito. So, hindi po biro. So, sabi nila, napaka-importante talaga ang financial education. Kahit sa anong angle, kahit pasok siya, di ba? Kahit sabi natin na wala ka, kakarampot yung pera mo, kailangan mo pa rin matutunan kung paano i-manage yung 20 pesos pagkasyahin mo sa isang buong araw, di ba? So, kahit marami kang pera, kailangan mo rin matutunan kung paano i-manage yung napakaraming pera para hindi rin siya maubos at mapunta rin sa wala, di ba? So, kahit anong angle, kailangan mo talaga ng financial solution, and that is financial education. Okay, so napakapalad yun na nandito ngayon kasi ito yung pinapakinggan nyo. So sabi dito, ang kanilang problema at kailangan nila ng tulong, they need financial education. Pero marami sa atin, pag sharean mo about financial education, nagkakaroon ng tinatawag nating pride and they don't admit that they need help. Di ba? So, wag na po natin sabi natin wag na tayo magbulag-bulagan. Kailangan talaga natin ng financial education. We need help. And kung titignan nyo po yung dati kasi, 'di ba? So kung without IMG, I don't know kung nasaan ako ngayon. Dahil alam ko kung wala talaga si IMG, kung i-analyze ko, hindi ko alam kung makakarating ako kung nasaan ako ngayon. Ganun po talaga yun. Kasi kung i-analyze ko yung finances ko, although like marami na akong, kasi sa atin minsan yung success, kung ano yung na-achieve mo, it's more on kung ano yung nakikita mo, di ba? Yung material things, di ba? Ang lahat naman talaga ng nakikita mo is nabubulok. And ang pinaka-valuable, yung mga hindi mo nakikita, di ba? Like care, love. And isa sa mga hindi mo nakikita, the concept, education. Nakikita mo ba ang education? Hindi. So napakahalaga po siya. The things that you cannot see or cannot be seen by your naked eye are the most valuable things in this world. Agree? 'Di ba? Make sense? Make sense kasi nga syempre like love, care, 'di ba? Air, faith, hindi pero you believe. So it's the things that hindi mo nakikita through your naked eye or by your naked eye, yun po yung mga bagay na napakahalaga. At isa dito yung financial education. Okay, so sabi nga dito, okay, so a challenging future, a large number of Filipinos will face increasing challenges into 4 major areas. 4 po yan. Marami po, pero ito lang po yung focusan natin. Itong pinaka-importante yung 4. Yung number 1 dyan is uncertain labor market. Pag sinabing uncertain, walang kasiguraduhan. So makikita natin a lot of, especially nag-pandemic, marami pong mga big companies ang nag-shutdown. Di ba? Meron din akong nakilalang OFW na akala niya, 'di ba? So, akala mo bukas may sweldo pa rin. Every other day is a payday or every payday is a payday. Yun pala hindi niya alam, last payday niya na pala yun kasi after nun sinabi sa kanya ng bossing niya ng company na hindi na magsha-shutdown na kami kasi wala na talagang kita. So, meron ka na lang 30 days or a month to go back, prepared ka na to go back
sa Pilipinas. So anong mangyayari? Sabihin, anong mangyayari sa akin? 30 plus na ako. Anong gagawin ko sa Pilipinas? So no one is indispensable at you know what? Innovation is really there. So kung makikita nyo ngayon, di ba, yung technology, di ba, continuously replace yung mga labor market, yung mga nagta-transfer yung mga company to cut costs, di ba? Dati yung Pilipinas talaga ang center for ang sentro pagdating sa BPO or yung tinatawag natin mga call center na mga companies, di ba? But now, hindi na tayo kasi meron na mga mapapansin mo, yung iba Indian na nagpa-flyovers to cut costs kasi gusto nila makatipid. Okay, now, number 2 is low savings and high debt. Diba? So dati nga sabi nila, kung 12 yung anak mo, ng kapanahunan ng ating mga auntie, uncle, lolo, di ba? Kung 12 ang anak mo, kaya mong buhayin kung kahit yung tatay lang yung nagtatrabaho. Di ba? Okay? Pero sa ngayon, yung 12 na yung 12 na anak hindi kayang buhayin ng isang magulang lang dahil sa ito low savings na tas marami pang 'di ba? So wala nang ipon, dumadami pa yung ating mga loans diyan. So high cost of education lalo na ngayon you know what, kung mag-open man yung face-to-face na klase pero limited lang yung seating capacity ng isang classroom. So what would you expect? Now, education in the Philippines is not a right, it's a privilege. 'Di ba? Kung may pera ka, maganda yung classroom mo. 'Di ba? The best yung teacher mo. Pero kung wala ka, edi doon ka, 'di ba, sa na marami, crowded at walang access masyado. And of course, yung pinakaapat is the increasing cost of living. So yung 1,000 mo dati, naalala ko talaga nung bata pa ako when I was still in sa elementary. Tapos pagsasamahan ko yung nanay ko, papasama ako ng nanay ko, no? Punta kami ng ang palengke, lahat ng seafoods makita mo doon. So pag 500 yung laman ng wallet niya, ang dami naming nabibili. Okay? 500 lang yun guys ha, parang meron pa ako pang ice cream and all. Pero ito yung imagination ko to, realidad lang. Pero ngayon kung dala-dala mo yung 500 sa wallet mo, siguro pamplete pa lang sa Bisaya, pamasahe pa lang, kulang na. So hindi ka na talaga makakakain kahit sabihin mo gusto mong kumain ng maayos na pagkain, di ba? So yun po yung increasing cost of living. Dati yung laro ng mga bata, 'di ba? Naalala ko yung mga shatong, yung mga 'di ba, yung matumbang preso, yung lata na tinatapunan ng ng tsinelas, 'di ba? Yun yung kasiyahan natin. Okay, so na obvious ba yung edad? Okay, hindi ba yung mga yun na yun. Okay, so pero ngayon masyado ng gadget, 'di ba? So may wifi, so mayroon tayong mga mobile games and etc. So the lifestyle increases. So yung cost din ng may natatawa talaga sa sinabi ko. Oy, pero baby face, di ba? Okay, so now let's proceed. Punta na nga tayo sa next So, lahat ng mga bagay na ito, guys, hindi po natin pwedeng sabihin na siguro may financial coach kayo. Nandito kami, no? Yung mga members dito ng IMG na and yung mga you get inspiration and all. But at the end of the day, yung pinaka may control po talaga sa sarili nyo is kayo. So, yung future mo, wala yan sa kapitbahay mo. Mhm. Yes, sarap po talagang balikan yung dati no, yung naliligo ka sa ulan, di ba? Ngayon hindi mo na magagawa, pandemic, di ba? Back to dito sa Metro Manila. But anyway, so yung future mo is nasa kamay mo. Okay, so wala kang, kahit sa mga kapatid mo, wala yan. Wala kang narinig na kapatid mo na nagsasabi, oy, anong pangarap mo sa buhay mo? Ako magtatrabaho para sa'yo. Bawat isa po sa atin, may kanya-kanya po tayong pangarap sa buhay. So take responsibilities sa sarili mo. You take what's this? I-claim mo yun dapat sa sarili mo na ito yung gusto ko at ito yung gagawin ko. So your future is in your hands. And ang kagandahan po dito sa IMG is that you and we will be like, teaching you and, coach you, mentor you, and, mold you to become your own financial educator. Bakit? Kasi pagdating sa finances, pagdating sa future mo, sino po talaga ang may care sa sarili mo? Ibang tao? No, it's you. Okay? Sabi nga nila, pagdating sa 'di ba, solo kang PE, nanganak ka, wala ka namang kasama, at least kung may kambal ka. Pinakaano dito is ikaw. So, that's why we will be equip ka namin to become your own financial educator. So, with this, yung active income ngayon, take note guys, yung active income na kinikita mo ngayon, active income is just a temporary income. Why? Because you cannot work forever. You are not
you are not forever young. So that's why if you will become a financial educator, you will manage your active income now and turn that into a passive income. Di ba napakaganda? Okay, so now let's let's go now to the key financial concept. Kasi sinabi ko lahat ng mga bagay na hindi mo nakikita are very important, and this is the concept that we're going to share. So there are concepts that you need to learn at you need really to understand. Sabi natin isa puso, isa diwa, at of course isa gawa. So your financial literacy journey starts here. Kasi maraming nagtatanong sa akin, paano ba ako magsimula, sir? Di ba? Paano ba ako magsisimula? Pwede bang ganito kaagad? Sinasabi ko talaga sa kanila, you need to learn you need to be financially literate. Hindi ibig sabihin na mangmang ka na, or ang ibig sabihin nun, there's lacking na hindi po mako-complete ang jigsaw puzzle kung walang financial education skill. Okay? So, your financial literacy journey starts here. Ano po ito? Ang first concept that I'm going to share now is what we call the X-curve concept. Kung makikita nyo po guys, number one, nag-e-X po sila. Kaya nga siya X, di ba? X curve. So wag nyo na pong alalahanin yung mga X nyo sa buhay. Okay? Pass is pass. So X, wala na pong value yung X. Okay, ganun. So let's sabi natin sa biology pa, yung dissect, di ba? Okay, so dissect natin yung X curve. So kung makikita nyo, meron tayong tinatawag na red arrow. Kung mapapansin nyo sa red arrow, ano po yung nasaan po siyang direction? Anong direction po ng arrow? Di po ba yung direction ng arrow is pababa? Okay? So going down siya. Kasi yung responsibility natin sa buhay, dapat hindi po siya increasing, decreasing. Kasi hindi po tayo dapat forever na lang maghanap buhay, or we work hard for money all the time until we die. So we need to do something about that. That's why, paano natin siya i-zero or i-decrease to zero? Simple lang po. Ang sagot dyan is, kailangan natin i-increase ang ating pera. And how are you going to increase your money? By ipon. Yun po yung sikreto dun eh. 'Di ba? So kung nagtanim ka ng mangga, mag-harvest ka ng mangga. So kung magtanim ka ng kalamansi, mag-harvest ka ng kalamansi. Same applies sa ating money. So kung nagtanim ka ng pera at nag-ipon ka ng pera, anong i-harvest mo? Pera. So kung wala kang mai-harvest na pera, kung wala kang itinanim, ganun lang po yun. So sabi nila, ang obvious daw sa BS Math pa sa amin, napakahirap po siyang i-prove. And you know what? Reality, it's really totoo po yan. Kasi pag sinabi mong 1 is equal, proof that 1 is equals to 1, di obvious na talaga na 1 is equals to 1, di ba? So proof mo, paano ka magkakaroon ng pera? Kailangan mo mag-ipon, pero ang hirap talagang gawin. That's why kailangan mo ng disiplina. That's why nandito po kami, ang IMG, to help you with that. So bakit natin kailangan niyang gawin? Po, we are not getting younger each day. Di ba? Sabi nga nila, kahit baby face yung mukha, pero yung edad, nadadagdagan. Di ba? kahit sa ayaw mo at sa hindi, bukas na bukas ay tumatanda ka every day. Di ba? So sabi dito, ayaw natin na pagdating natin na matanda na tayo, wala naman tayong pera. Anong gusto mo? Para kang bola, pinapasa ka ng kung saan-saan sa ang bahay. Di ba? Ayaw natin ng ganun. That's why we need to work with our X-curve. So increasing money so that your responsibility will decrease. Ano nga ba itong mga responsibility na to? Yun na, yung necessities mo, pagkain, kumakain ka, di ba? So, ibig sabihin, kapag marami ka ng naipon at hindi ka na makatrabaho kasi nga old ka na, meron ka ng pera to sustain your food. Kasi kahit sabihin mo, retire ka na, kakain ka pa rin, di ba? Guys, compute nyo lang 3 meal lang kada day at 50 pesos per meal. Breakfast, lunch, and dinner. 3, di ba? 3 times 50, that's 150. Times 365 days, nako, times 15 years or how many years? It's still millions. Okay, so ganun po ang kadalasan nangyayari. Now, sabi dito sa X-curve, hindi po natin dapat din isang tabi kasi when we are working and making ipon-ipon, di ba? Nagtatrabaho tayo kasi meron tayong mga responsibilidad sa buhay, kasi kailangan mong kumain habang kumakayod ka, tapos kailangan mo pang mag-ipon, andito rin po si tinatawag nating die too soon. Bakit? Kasi hindi po na yan question is what if, but when, di ba? Yun ang bagay na hindi binigay sa atin ng Panginoon. Kasi para hindi tayo
bias. Kasi kung alam mo mamamatay ka na bukas, edi lahat na lang gagawin mo ngayon kabutihan. 'Di ba? So wala yung ano na yun, power to know sa atin. So that's why if you die too soon, so paano naman yung umaasa sa 'di ba? Paano yung mga iniwan mong mga utang, loans, 'di ba? Ipapasa mo pa ito sa mga buhay pa. Ikaw kasi RIP na, rest in peace. Paano yung mga iniwan mo? Are they in peace? Ay, are they at peace, 'di ba? Sabi nga niya, wala pong peace be with you doon, 'di ba? Hindi ka talaga makapagsasabi na peace be with you kasi nga gulong-gulo sila dahil sa iniwan mong mga they are really financially devastated. So that's why kailangan mo ng produkto dyan. That's why si insurance will come in kasi instant pera yan siya. Okay? Now, ang isa pa is isang kalaban mo. So sabi nga natin may angel, may bumubulong sa isang tenga mo, tapos ito naman bumubulong sa isang tenga mo. Now, i-also mo rin, i-project mo rin, tapos parang i-visualize mo din, di ba? Titignan mo rin ng tagos na what if pala kung kahit anong gawin ko, hindi pa rin ako namamatay. Masyado na talaga akong matanda. Di ba? So, kailangan mo rin ng investment. Kasi in any scenario ng buhay, that's reality, you really need to be prepared. Mas okay po yung at peace na naglalakad ka sa labas ng kalsada, hindi mo alam ano mangyari, pero peace of mind ka, may peace of mind. Okay, so yun po yung first concept. Ngayon, ito pong second concept, ang tinatawag natin Rule of 72. Okay, so the power of compounding interest. Kung may pera ka ngayon, tinanong mo ba sa sarili mo kung ilang buwan or ilang taon ang aantayin mo para dumoble yan? Di ba? Kasi yung kadalasan, yung bata ka, di ba, gusto mong sabi natin uh, i itanim yung pera at sabihin mo bukas kaya tutubo ito, dodoble ito. Not literal soil, but ito po yung rule of 72. Sabi dito, 72 is fixed, okay? Sino po ba yung mga allergic dyan sa math? Simple lang po ito. 72, fixed po yan. Okay, nandyan na siya. So, divide po natin sa ROR or rate of return ng pera kung saan mo siya inilagay. Okay? So, equals to the number of years it will take for a given fund to double or kung pera mo, dodoble. Okay? Now, let's do a little math. So, for example lang, okay? So, meron ka ngayong pera at inilagay mo siya sa isang investment vehicle na merong ROR na 1%. Okay, so let's think of an institution na binibigyan ka ng pera, binibigyan ka ng interest, okay, na 1%. Okay, so 72 divided by 1 equals to 72 years. So kung doon mo inilagay yung pera mo, plus yung edad mo, ganun katagal bago siya dumoble. Kaya dapat alam mo yung konseptong ito para meron kang weapon to fight against, to fight meron kang weapon to make the money work for you, not against you. Okay, so now, sa realidad po, hindi naman po, example lang ha, bangko. Okay? Hindi naman siya umaabot ng 1%. Diba? 0.23, 0.25. Sa madaling salita, 0.2 lang po yung interest. Okay, so 72 divided by 0.2 equals to 360 years plus edad mo, siguro yung ipapamana mo doon sa yung value ng pera mo, hindi na siya ganun. 'Di ba? Hindi siya dumodoble, 'di ba? Matagal siyang dumoble. Siguro it takes generations to generation pa bago siya dumoble. At yung halaga ng pera na yun, siguro hindi na. So sabi nga doon sa isang page na na nabasa ako kasi binasehan niya doon sa 500 years na tayo, di ba? We're celebrating 500 years. Kung nung time na yun sila Lapu-Lapu daw nag-invest and all. Pagdating ngayon, dumoble nga siya pero hindi na siya makakasurvive sa inflation rate kasi lumobo na rin yung mga bilihin, di ba? So nakikita nyo guys. So realidad lang. Okay? So now let's go to this sabi natin example. So ibig sabihin, matter pala. So, meron pala silang impact kung saan mo nilagay yung pera mo. That's why gusto natin mataas na interest. That's why yung iba, lending companies, gusto nila pinapa-loan yung pera sa mga tao ng mabilisan. Kasi minsan dahil sa loan, hindi na tinitignan kung ano yung pinipirmahan. Di ba? Ganun ang kadalasan. Guys, alam ko to kasi yung
nung time na employee pa ako, nagiging co-maker din ako, 'di ba? Sobrang mabait, nagko-co-maker ako sa mga maglo-loan. Hindi ko alam na kung hindi pala magbabayad yung pinaka nag-loan, ako pala yung magbabayad. Nangyari 'yun sa akin, guys, kasi syempre mabait yung wala akong alam pa sa financial industry. But let's go back here. So, yung iba hindi na talaga tinitingnan ko anong pinipirmahan. Yun po, money working against you kasi loan yun eh. Pero let's focus on money working for you. Kung titignan mo, kung sa 4% mo inilagay ang iyong 100,000, okay, at ikaw ay edat 20 pa lang ngayon, so ibig sabihin, gamitin mo yung 72, rule of 72 na formula, 72 divided by 4, every 18 years lang siya dodoble. So, edat mo ngayon 20 plus 18, naging 38, dumoble yung 200,000. Guys, wala pong, pwede po nyong gawin yung math after this webinar. Pwede nyong i-calculator if you are doubt about, the rule of 72. Okay? Now, later on, pwede nyong gawin. But ito po talaga yun. So, ngayon, kung ilalagay mo naman sa 8%, every 9 years lang. So, ibig sabihin, 29 years old, dumoble siya. Kung lalakihan mo pa yung percent sa 12%, every 6 years lang. So, lumiliit yung time at napapadali yung pag-compound ng pera. Okay, so dapat alamin mo ngayon, importante pala kung saan mo inilagay yung pera mo. Ang tanong, ito yung tanong ko sa inyo, nasaan yung pera nyo ngayon? Di ba? Yun lang yung dapat yung sagutin yung tanungin yung sarili nyo. Nasaan yung mga pera nyo ngayon? Okay lang siguro kung nasa interest yielding nag-yield ng interest yung pera. But what if kung nasa mga Shopee and yung pera nyo, di ba? So, let's now go to the eto, 'di ba sabi nila kung makikita mo 4% to 8%, akala mo nagdoble lang, nagpo 4 times at nagsi-16 times po. Yan yung power ng compounding. Okay? So hindi po siya interest lang, but nagko-quadruple, 'di ba? At nagsi-16 times siya. So nakita na natin na napakahalaga pala talaga ng tinatawag nating compounding. Okay? So interest. Now, let's go now to the third concept. Okay? Parang may sariling buhay tong mouse ko. Okay, so sabi dito sa third concept, kung alam mo na yung first at second, yung third naman, paano ka ngayon magbi-build ng pundasyon? Okay? Kasi kung gagaya ng bahay, kung nagpapatayo ka ng bahay, kailangan matibay yan kung saan mong itinayo. Kasi yun talagang unang tinatanong mo kung gusto mo magtayo ng sariling bahay, di ba? Ano yung pundasyon? Baka pag earthquake, di ba? Yung soil, di ba? Ito yung mga tinitignan ng mga architect. So kagaya ng bahay, kagaya rin yan ng iyong financial house. So dapat it should be in a solid ground. So strong, build it right from the ground going up. So ngayon, yung third concept is how to build a solid financial foundation. Okay, so ito po is nasa cover page po ng ating libro na pinakita ko po kanina sa inyo, di po ba? So ito po yung pundasyon na dapat natin sundan. At kung susundin niyo po ito, hindi po kayo malilihis ng landas patungo po sa ating financial freedom. So now there are different investment vehicles that we need to know or we need to understand for the application. Kasi alam mo na ay dapat pala sa mataas na interest. Kaya gusto ko talaga yung stock market, gusto ko yung mutual fund kasi mataas yung interest, di ba? So kailangan natin alamin ano yung mga bihikulo. Okay, so the first is, do you know about stock market and mutual funds? Ito na talaga ang kadalasan, di ba? Inaantay ng karamihan. So kung titignan mo, yung investment, siya po yung roof, pinaka-roof po ng ating pundasyon. Pag sinabi pong roof, investment, kaya ka nag-i-invest, hindi mo naman siya kailangan pa sa ngayon. Parang long-term saving for future spending, not for today. Kaya nga sinawag niya invest. Kailangan mong mag-invest kasi palakihin mo yung pera para for future use. Now, paano siya lalago? Kung kinukuha mo din, di ba? So, stock market and investment, nasa roof po siya ang pinakamataas na bahagi ng ating pundasyon. So, when you say mutual fund, ito po yung ownership of shares for long-term goals, di ba? Kaya nga, sinabi ko kanina, hindi mo pa siya gagastusin ngayon. Gagamitin mo to 3 years, 5 years, 10 years, 7 years, or even 20 years from now. Okay? Kaya pinapalago mo pa yung pera. Now ngayon, allows you to earn what the wealthy are earning. Bakit? Sino ba yung mga mayayaman na tao dito po sa ating bansa? 'Di ba? Kung you can just, chat at yung mga pangalan na kilala nyo na mayayaman sa Pilipinas, 'di ba? Let's say sa
sino ba yung nasa real estate, di ba? So let's say the mga Ayala, di ba? Sila yung mga mayayaman. So what are they earning? You can also be part of that through mutual fund. Kasi dito po sa mutual fund, medyo tinatawag natin meron tayong tinatawag na portion of the whole pie. Okay, so for example, ang mutual fund company na ito, 'di ba? So tayo po, pwede po tayong maging investor dito. Okay, so pwede po tayong maglagay ng initial, may tinatawag ng initial capital, tapos dun sa initial capital natin, doon na po, i-diversify na po ito sa ba't ibang mga rich na mayayaman na companies dito sa ating bansa. Okay? So hindi po natin itatackle dito ang mutual fund, okay? Kasi abutin po tayo ng siyam-siyam. Pero isa po sa mga vehicle na pwede nyong gamitin to give you high interest is stock market, and that is through mutual fund we recommend kasi medyo mga beginner. But, okay, so let's go back. Let's go to emergency fund. The second level is emergency fund. So, kung titignan mo yung investment mo ngayon, di ba? Gusto mo kasi yun for long term, hindi mo gagamitin ngayon. Let's say, years from now, bago mo gamitin yung pera, kaya ka nag-i-invest. Anong kahalagahan ng emergency fund? Kasi, hindi mo ililiquidate yung investment mo and gagawin mo siyang emergency fund kung may emergency fund ka. Kasi kung wala, ililiquidate mo talaga ang iyong investment. Okay? Now, sabi dito yung rule of thumb, 3 to 6 months of your monthly income saved in the bank for emergency. Okay? So dito po sa IMG, kasama ko po yung aking mga mentors and mga coaches din, di ba? So meron kaming GC. Yung emergency fund ko po, inilalagay ko sa isang bank at yung meron tayong tinatawag na digital bank ngayon, the CIMB if you're familiar, because ang year to date niya na interest rate is nasa 2.26%. At least, andoon yung emergency fund ko, pwede ko siyang i-withdraw anytime in case of emergency, di ba? May access ako 24/7. Madali mo siyang ma-withdraw. So, emergency fund, dapat meron ka. Iba po yung investments at savings. So kadalasang mali ng mga Filipino, kung anong laman ng ATM, yun na yun. Kung may emergency, doon na nila kukunin. Ano nga ba yung emergency? In case of hindi na po tayo pupunta doon sa kailangan mo ng repair. So, example, nagmamaneho ka ng motor tapos bigla pong na flat or na kailangan palitan yung interior or kailangan na mabibili na piyesa, hindi mo na kailangan i-withdraw yung investment mo kasi meron ka ng emergency fund. Okay? So, ano pa? Calamities. Alam nyo po, nangyari po sa amin, hindi po isa, hindi po dalawa, 3 beses po kaming nabahaan dito po sa Rizal. Okay, taga Mindanao po ako pero nandito po ako sa Rizal. So, nung pangatlong baha po na na-experience namin, sobrang worse si Ulysses kasi yung bubong po ng bahay namin, yun na lang po yung nakikitang tip ng roof ng bahay namin. Yun na lang po yung makikita nyo. Grabe po yung tubig. Now, kung wala po akong emergency fund at hindi ko to natutunan kay IMG, siguro isa na po akong pumipila doon sa tulong ng gobyerno. And you know what? I can take this with pride because I'm proud to be an IMG member. Hindi ko po naranasan yun kasi I have emergency fund. And I'm so thankful talaga kay IMG kasi prepared po at hindi po ako humingi ng tulong sa aking mga family sa probinsya. They've never heard a single line from me na saying na kailangan ko ng tulong. And that is actually the pride that I can say, and I'm proud to say that IMG really helped me. So emergency fund. Next, let's go to eliminate debts. Okay, so careful po tayo kasi meron po tayong tinatawag na bad debts and good debts. Okay, so depende po ito kung ano yung impact ng debts na ito. But I'm talking about yung hindi nakakatulong na utang. Okay, so learn the strategies and eliminating debts like snowball effect, debt roll up. Ito po yung tinuturo dito sa atin sa IMG na kung meron ka, like for example, lang have 4 credit cards, tapos hindi mo fokusan yung 4 credit cards na ito. It's like killing one at a time. Yung pinaka-high amount, yun po muna yung ikikill mo. Tapos kung ano yung sobra dito, so snowball effect roll up. So yung binabayaran mo dito, parang binabayaran mo pa rin to, pero kinikill mo na yung next. So roll up hanggang sa you will be debt free. Ganun po yung dapat nating gawin. Okay, so for more
kung IMG member ka dito sa mga IMG members na nandito, you ask the person who invited you. Meron po tayong workshop for this. Okay? So hindi ako nagsasawa kahit ilang beses na, so may certificate pa kayo. Meron po tayong workshop that's I think meron po tayong 1, 2, 3, 4 at saka hanggang 5 na workshop. So pwede nyo pong attendan yan. So you will really be, your own financial educator. Okay, so next is let's talk about the protection. Okay? So bakit kailangan is hindi natin to kalimutan yung protection? Life insurance. Okay. Now sinabi ko kanina, 'di ba, stock market higher. Let's say yung stock market na ininvest mo 100 let's say 10,000 pesos. So kahit yung investment na yun binibigyan ka ng 100% ROR or ROI, rate of return of investment, 'di ba? So yung 10,000 mo 100% magiging 20,000 lang yun sa investment. Tama? Di po ba? But if something like happens to you sa life mo, yung 20,000 na yun, how far can it go or how far can it last para sa family mo? Okay? So that's why when you are working hard right now to earn the money and to reach your financial goals in life, wala ka pang milyones, paano na lang, buyak-buyak? It's not a question of what if, but when. So the only vehicle, the only product that will give you instant millions, yung 10,000 mo magiging millions, life insurance. So it's a protection. Tawag din dito is income replacement. Diba? Nare-replace niya yung nawala. Na kahit wala ka na, yung family mo hindi magiging financially devastated. Okay? So ang pinakapundasyon, kasi tawag natin dito yung kanina sa X-curve, di ba? What if you die too soon? Who will take care of your family? So yun po yung importansya ng life insurance. Now, let's go to the pinaka foundation of all, healthcare. Why? Because health is the real wealth. Why? Kasi sabi nga nila, kahit sa supplements, ilang bote ng supplements pa yan ang naubos mo na sinabi mong no therapeutic claim, proven and tested. Pag nagkasakit ka, saan ang baksak mo? Hospital pa rin. So health care ang kailangan mo because you really need to have immediate medical care, di ba? Kasi like for example, na ano ka, na aksidente ka dyan, di ba? I mean, like nagkasakit ka, di ba? And take note guys, okay, so statistically speaking, 75% of Filipinos get sick each day. 'Di ba? So ibig sabihin mataas na porsyento pala ang nagkakasakit. Lalo na ngayon time ng pandemya, 'di ba? Marami tayong mga sabi natin nag-e-evolve na mga sakit, 'di ba? Hindi na natin kilala minsan yung mga sakit. Ano-ano yung mga terminologies, 'di ba? Yung mga rare na nasakit. So kailangan natin ng healthcare. Okay, so sabi dito, kung naayos mo yung iyong financial foundation, healthcare, protection, eliminates and all, tuloy-tuloy na. Kasi why? Kung nagkasakit ka, meron kang healthcare fund sa baba, di ba? Naka-secure. Now, yung investment mo, tuloy-tuloy na yung growth niya to the intended goal or financial goal in life. Gusto mo ng house and lot, di ba? Gusto mo magpakasal, travel the world, and then tuloy-tuloy na yung investment. Kasi meron ka namang emergency fund, di ba? And this is pag nagawa mo at naumpisahan mo yung level 1, level 2, and tuloy-tuloy na yan, guys. So, ang question dyan is, naumpisahan mo ba? Di ba? So, minsan, tawag natin dito, paano mag-umpisa, sir? Kasi gusto ko nang mag-umpisa. Yun talaga ang kadalasan ng mga excited, di ba? So, but let's differentiate first yung healthcare na tinatawag. Kasi baka akala nyo yung healthcare, yun na yung healthcare na bigay sa inyo ng employer nyo, di ba? So there are types of healthcare. We have the short-term senior care and the long-term. So sabi nga natin, let's focus sa long-term. Hindi lang yung panandalian, di ba? Sabi nga natin, yung relationship goals mo dapat long-term, hindi yung short-term lang, di ba? So ganun din po sa healthcare, long-term. So fokusan po natin yung long-term. Okay? Kasi ito po yung mahalaga. So, what if, let's say, we have this what we call recommended product. Okay, so recommended vehicle na para at least bigyan ka ngayon ng full pack na sabi natin to start up to build your financial foundation. And we call this as the level 1 investment. So ito po yung recommended for starters. So the 3 major financial needs, sagot niya po, meron siyang healthcare, okay, long term, okay, meron din po siyang short term and long term. So
protection at meron po siyang investment. At ang tinutukoy ko po ang Kaiser. Kagaya po ng doktor, di ba, we recommend what is the best for our patient. Okay, so ganun siya. So Kaiser is a 3-in-1 saving program. Long-term healthcare siya, tapos bibigyan ka ng life insurance protection and investment. Ko lang ha, si Kaiser po is 7-year ka lang magsisave. Or kung ayaw mo kasi masakit sa mata at sa tenga mo yung 7 years, gawin mo na lang 84 months. Para kung nagbayad ka na ng 4 months, or sasabihin mo, ay congratulations, 80 months na lang, di ba? 80 months more to go, okay? At tapos na ako. Ganun lang siya. At since 7-year plan siya, and 20th year, pwede mo nang i-harvest, di ba? Kasi long term nga siya. It's intended for long term. On the 20th year, pwede mo nang ma-harvest yung iyong itinanim nung first year to the 7th year. Okay, so it's a 7-year pay plan and 20th year plan. So ngayon, habang nag-iipon ka, kasi sabihin mo 7 years, what if something happens to me? Bibigyan ka ng benefits ni Kaiser. Ano yung mga benefits na ito? Ito po nakalista. Let's focus first sa healthcare benefit. Number 1 is the annual physical examination benefit. Take note, prevention is better than cure. So paano mo malalaman that there's something wrong inside your body kung you don't do annual physical examination? Napaka-importante nito, guys, di ba? Kung nag-apply ka ng trabaho nung time na naghahanap ka ng trabaho, 'di ba? So naghanap ka ng trabaho. So ang after initial and final interview, ano ang next requirement? You need to pass the medical exam kasi otherwise the employer will not hire you because you're not fitted for the job. Same applies po sa ating pag-build ng financial foundation. So prevention is better than cure. Libre po ang ibibigay ni Kaiser sa 5 key points. Ito po yung annual physical exam na X-ray, fecalysis, urinalysis, di ba? Ganon. So ECG. So ito po yung kadalasan na hindi nakikita ng tawag natin ng karamihan na importante. Okay, so dental health benefits tapos member choice of room and board. So dito sa plan na ito, guys, it's a K100 plan. Bakit kailangan mo lang mag-ipon ng almost 60,000 per year at hindi po forever but 7 times ka lang mag-ipon. So dito sa 22 years old na ito, guys, so 1,000 yung per day niya kapag na-confine siya in a hospital. So ano yung annual benefit limit? So ito po yung kada taon, di ba mag-iipon ka ng 7 years. So every year, meron po siyang 60,000 per year for inpatient care. In case na hospital po siya, na-confine siya, nandoon na po yung 60,000. At itong 60,000 na ito, hindi po ito kinukuha doon sa iniipon mo na 60,000 per year. Ito po ay benefit for the 7 years. Libre ni Kaiser for 7 years kasi nag-iipon ka pa lang for your long term. Di ba ganun po siya? So, basic medical health benefits, ito po yung healthcare. Di ba? So, ito guys, the next benefit is what we call life insurance in case nag-iipon ka at something happens to you. Di ba? What if life, di ba? Life happens. So, waiver of installment due to death and credit life. For example, 1 month ka save, tapos natigok yung plan holder, di ba? So anong mangyayari sa plan? Sa plan, sinasabi dito, waive, fully paid po siya. So yung fully paid na plan na yon, hindi po siya mawawala, matatransfer po sa naiwang beneficiary. Okay? Now, waiver of installment and premiums due to total and permanent disability, ibig sabihin hindi mo kailangan mamamatay dito. So hindi ka lang already hindi ka na makapagtrabaho kasi total and permanent disabled ka na. So hindi ka na makapagtrabaho, wala ka ng pambayad. So iwe-waive na ni Kaiser, fully paid na yung plan. At hindi siya matatransfer kasi buhay ka pa. Di ba? Unless kung papatayin mo yung sarili mo, di, okay, joke lang. So now, term life insurance coverage, 450,000 sa plan na to, guys. So it matters now, do your financial checkup with the person who invited you kung how much protection or how much is enough for you na something happens, di ba? So, ganun siya. So, accident, like for example guys sa akin ha, yung Kaiser ko kasi nung nagsisimula ako, hindi malaki yung Kaiser na kinuha ko. Okay? Kasi 30 plus tas hindi pa ako self-employed that time. So that's why K50. Kung nakikita nyo yung term life insurance doon sa 185 or 200,000 lang. Tas meron pa ako IMG. So meron akong may kinukuha akong mga term life din, okay? So na pang-add up doon kasi gusto ko malaki.
Okay, 'di ba? Million. So just do financial checkup. So accidental death dismemberment, ito po pag namatay by accident, nata times 2 or natu 200% 'yan yung term life coverage insurance. That's why 450 times 2. Okay, so magiging 450 plus 450, nagiging 900,000 yan. Okay, so ang family assistance service, kadalasan guys, hindi po siya feature ng Kaiser, but this is just an accommodation. So meron po siyang ano dito tinatawag na pwedeng it's a deal between the Kaiser and the plan holder kasi pwede mo po bigyan ng family assistance service yung ano mo yung immediate first or yung consanguinity yung na pwede mong bigyan ng assistance. Okay? Kasi take note guys, ang long-term Kaisers para sa sarili mo ito. So kung ibibigay mo sa iba, so paano na lang yung future self mo? Okay? So okay, now let's go to the next feature nito. So sabi natin after ka na nag-pacer after 7 years, ano na mangyayari? Yun na yung tinatawag natin peace of mind. Di ba? Kasi kung ano yung pwede ka na makafocus sa ibang bagay kasi nagko-compound na po yung ating inipon. So after 7 years, on the 8th year, to the 9th year, nagko-compound na siya. Kaya kung kinuha mong plan na K100, dito po kasi babasehan yung 10%. So 10% of K100 is 10,000. So nagko-compound po siya on the 8th, 9th. Now, paano naman kung hindi mo ginagamit? So all unused will be returned with interest. So hindi niya nagamit on the 8th year plus 10,000. So, plus the percent of that hindi nagamit, so kaya naging 21,000. So, nagko-compound siya. Ito sa baba, fixed 10% sa baba kapag hindi nagagamit. Okay? Now, ano po itong ibang feature? So, outpatient benefit, inpatient benefit, maternity benefits. Kadalasan guys, on the first to 7 years, kailangan mo lang talagang tiisin. Kasi on the 7th year onwards, on the 8th year onwards, nandoon na po makikita mo yung beauty ng long-term Kaiser. Okay? Kasi kadalasan talaga pag the word long term, 'di ba bakit sinabing long term? Hindi mo pa siya kailangan ngayon. Kaya nga pinaghahandaan mo. So yun po dapat ang nasa mindset natin. Hindi po yung i-anuin mo ngayon kasi gusto mo nang gamitin. Wala naman po sigurong ganun kasi baka magsasara na po si Kaiser kung ganun po parati yung kukunin nating ano to, 'di ba? Kung ganyan yung feature niya, yung kukunin mo ngayon kasi gagamitin mo kaagad. So sino kaya yung walang ganyang company po. Okay? So but for long-term use. Okay, just ask the person invited you to elaborate more on this one. So, but hope nakuha nyo yung ano natin. So, yung mga concept, application, so we have the right vehicle na para meron na kayong fokusan on how to build your solid financial foundation. So, all you need to do is to learn and to apply. Okay? So, be part of our community. Ano ngayon yung action plan mo? Di ba? Alam mo na ito, di ba? Ano ngayon yung gagawin mo? Action plan is execution. Take note guys na useless yung mga binabasa mong book, ilang workshop na inattend mo, ilang certificate na ang inaiuwi mo, i-display mo sa bahay mo. Ang dami ko nang na-attend, ang dami ko ng achievement, but wala kang execution. 'Di ba? Parang ipinasok mo sa isang tenga mo at inilabas mo sa kabilang tenga. So we need to take action. Ano po yung action plan natin dito sa IMG? So that's why you have to become a member first. Okay? So congratulations sa mga nag-attend, okay? Ng ano to, ng ano to, ng ano na ito, investment talk na ito ngayong gabi kasi meron po akong mga guests na nagkaka-member lang kanina. Okay, so bakit membership benefit yung nahanap nila at nagustuhan? Kasi meron tayong tinatawag na lifetime financial education classes, yung platform, di ba? Kailangan mo to para mahasa at madagdagan ang iyong kaalaman on how you will become your own financial educator. Yun yung importante kasi the future is in your hands. Now, ano pa dito? Free financial checkup. Guys, take note, personal accident insurance worth 100, kasali na sa membership. Meron 50,000, pre-unlimited healthcare. Ang maganda dito guys, remember yung investment and high yung ROI na binibigay sa'yo. Okay, the compounding interest. Tingnan mo yung online mutual fund account with 1,000 initial investment na. Kapag nag-member ka, automatic ka ng mutual fund investor. Hassle-free. So sa mga OFW ko na member dati nung wala pa itong automatic ka na investor, 'di ba? Swerte nga yung mga January 1, 2020
So, ang kadalasan is nagpapadala sila ng mga documents nila, yung may mga signature, tapos pagdating dito, hindi po tugma yung signature sa ID, ibabalik. Diba, napaka-hassle. Napakaswerte nyo ngayon sa mga nag-member at magme-member kasi automatic na po. All you have to do is to gain the discipline and the right information on how to, paano kayo maging disiplinado sa pag-iipon. Okay? So, access to dominate online marketing tool and discounts on courses, car, and properties, and a lot more. There are actually 48 and still counting benefits. So imagine mo 48 benefits. So as the person who invited you, kung ano-ano ang mga ito. Diba? Alam nila yan kung ano yung mga yan. So tatanungin mo how much, hanggang saan aabot yung 6,000 mo kung ito ay gagastusin mo. Okay, so totoo lang guys, nung dati no, yung wala pa akong anak, masyado ako sa branded. At I think nandito ata yung pinsan ko sa nag-a-attend. Alam niya kung ano yung mga binibili kong brand na headset, di ba? Mga ganun. So 6,000 siguro guys, isang pair lang yan ng sapatos, 'di ba, na malulustay tapos maano lang. Pero dito sa IMG, yung 6,000 mo, this would really be the starting point to reach your financial goals in life. Now, tanungin mo sa sarili mo, magkano yung gusto mong pera na sa tingin mo enough to retire and enjoy life, 'di ba? So, sabi nila, grow old gracefully. So let's say, sabi mo 6 million. Hoy, gusto ko ng 6 million, enough na ako mag-retire nun, living on interest na ako. Now, kung 6 million yung gusto mo, tapos to start, 'di ba? 6,000 titignan mo na malaki na yan. So how can you expect na ma-reach mo yung 6 million kung sa 6,000 pa lang nalalakihan ka na, 'di ba? So 6,000 guys, this would take you far, okay? Marami kang mapapabago yung buhay mo dito. Now, if you want to become a member and take action immediately and start with your Kaiser and start building your solid financial foundation, ito po yung associate membership. So IMG plus the K100 yung example ko kanila. So take note guys, ito po may vary depending on your age and preference. Okay, so but this is actually a complete, ito yung pinaka-sakto. Why? Kasi ang tinitignan natin dito guys, 1 million. 1 million ka na. Pagdating sa sarili mo, wag mo nang tipirin. So 1 million yung personal accident insurance mo, 500,000 memorial benefits, di ba? Meron ka ng 1.1 retirement and healthcare funds. So yung 1 million siguro 20 years from now, sa tingin mo malaki kaya yan? Di ba? So ibig sabihin, etong starter kit na ito, if you will start with this one, so magpapasalamat ka talaga sa nag-invite sa'yo, sa amin, na salamat at ito yung na-recommend nyo. Kasi hindi po kami yung magbe-benefit nito in the future, sa long term, diba, sa ano to, sa future. It's you. Okay? Kasi hindi po namin to pera, kundi pera nyo po. So, okay? So, titingnan nyo dito, same pa rin at meron din tayong mga tinatawag na unlimited annual online mutual fund account with 1,000, same pa rin. Pero kung titignan nyo sa pinakababa, okay, so the last three bullets, financial educator career, financial brokerage business, tapos meron siyang rewards and etc. So, ibig sabihin, meron siyang business side. Okay, so kung naging associate member ka na, nag-IMG, tapos nag-start ka with Kaiser immediately, combine mo, meron pala siyang business side. Yun yung sinasabi kanina na build your income stream. So additional extra income. Okay? So dahil sa associate member ka, so it starts with 12,382. Tandaan mo po, yung 12,382, one time lang po yan. Hindi po yan siya every month. So the next succeeding month, yung Kaiser K100 na lang yung alalahanin mo. Okay? So ibig sabihin, kapag nag-associate member ka with the 12,382, this would actually, sabihin mo, saan ko kukunin yung next kong pang Kaiser? Now, with the associate membership, we can help you sustain. Kasi yun yung importante. Kahit gaano yan kaliit or kung gaano yan kalaki na kinuha mong plan for yourself, ang importante, can you sustain? So, we will help you sustain. Ito po yung isang, what's this namin, para makita nyo lang, no? Increase cash flow by being an entrepreneur, okay? Entrepreneur in the financial industry. Ibig sabihin, hindi mo kailangan ipagastos yung tao for you to earn. So, we rise here by lifting others. Ibig sabihin, success is when you become successful, but making other become successful, that's what we call significance. So, live a life full of purposes by helping. Nakita nyo naman kanina yung mga videos, marami tayong mga OFWs in the Middle East na kailangan ng tulong, kailangan ng financial education. So, help us with our campaign and the system will just compensate you. So do the mission,
sustain your savings, hindi na manggagaling sa pocket mo yung pang-save mo. Meron ka ng extra money to focus onto something else. Increase your cash flow. So, ibig sabihin, nag-join ka because you want to learn and you want the advocacy, the mission of IMG, and you also want to be financially educated. So, ngayon, IMG platform, dahil gusto mong i-apply and take action, nag-own ka, and that's the time you can help us share, di ba? The advocacy or our campaign. So kung makikita mo dito, pwede nang pang-sustain ng iyong Kaiser kasi the next month kailangan mo nang mag-save for your Kaiser, di ba? So kasi ang 12,382 isahan lang. So kailangan mo na mag-save for your Kaiser. So saan mo kukunin? Kung titignan mo dito, yung 5,500 mo plus 6,000, di ba? Plus the Kaiser which is 5,882. So ang shinell out mo is 12,382. Now, what if you also help, let's just for example, um, uh, 5 friends or let's say 10. So start tayo with 5 friends. Okay, so 5 friends, tinulungan mo rin mag 12,382. So kung makikita mo dito, kung associates ka 24, so with this, then you can also reach the next milestone or pathway. Kasi dito sa IMG, we don't want you to be stagnant. You will also grow, di ba? So focus on growth and money will just come in. Kung makikita mo dito, from associate level, naging MD, marketing director, SMD, and so on and so forth. Okay, so fokusan mo lang ito guys. The person who invited you, the right, sabi natin, mentor, coach, ka-coach ka, work together and plan for this one. I don't think so that you cannot do this in the matter of 3 months. Okay? Marami pong buhay ang nabago dito in just a matter of 2 months, a month, okay, di ba? So sabi natin, hindi kailangan instant, yung bukas kaagad or next week kaagad. It takes time. Okay, so but with the continuous, sabi na coachable ka ba, teachable ka ba, siba? Ganun. So, ibig sabihin, hindi to imposible. Okay? So sabi nga nila, marami na pong buhay ang nabago dito sa IMG. We breathe the same air, guys. Okay? 'Di ba? Oxygen, kasi pare-parehas lang tayo may 24/7 sa buhay natin. Ang tanong, paano natin minanage yung ating oras? And saan tayo gumugol? 'Di ba? Saan natin ginugol yung ating oras? Madalas. Yun po tayo, doon lang po tayo nagkakaiba-iba. Okay? So now sabi dito, kung ready ka na to take action and all, then I welcome you in advance. So kanina guys, balikan natin yung sinabi ko. Congratulations at part na kayo ng campaign. So sa mga nag-invite sa inyo, ibigay nyo po ang inyong first name, last name, email address, and mobile number para ma-count po kayo sa ating counter at maging part po tayo ng 30M by 2030 Financial Literacy Campaign po namin. At naging bahagi na po kayo dito. Okay? So, I hope may nabaon kayo, no? Na sabi natin, good news na pwede nyong, sabi natin, simulan. So, all I have to say is, you have to start. Kasi yung isang bata po, sanggol, di ba? Kung gusto natin matuto siyang lumakad, di ba? So, kailangan niya talagang pagtutunan or matutunan yung first step niya. Diba? So, dito po sa atin, sa financial goals in life natin, kung sa tingin mo na hindi mo pa nauumpisahan, it's the perfect time to start now. Kasi you have to take the first step toward financial freedom. Kasi kung hindi mo gagawin yan, napakahirap. And wag po kayong mahiya sa taong nag-invite sa inyo. You can always PM them, tell them, kung pwede nga maging friends kayo about your financial problem, kitanggalin mo yung pride, and learn to accept na you need help. Kaya matutulungan ka namin. Ang problema dyan, kung hindi mo sinasabi na kailangan mo ng help. Diba? Nila, nandito lang po kami at handa ka naming tulungan. So, welcome in advance sa mga sa ating community, in our community. Together, let us achieve our dreams because everybody deserve to prosper. Okay, so welcome in advance sa aming Prosper Pinoy team. So again, this is Roel Rico Arcillas at ito po yung contact information ko at nag-iiwan po ako sa inyo ng kasabihan na habang may buhay, may pag-asa. So habang may buhay, may pag-asa po tayong mag-ipon. Okay, so thank you so much guys and good evening and a pleasant evening po sa atin lahat. I am a proud IMG campaigner because our mission to financially educate people is limitless. We keep no boundaries to share and spread our advocacy to the families who are in need.
I am a proud IMG campaigner because I was encouraged and motivated to help more families and prevent them from becoming a victim of a scam. I am a proud IMG campaigner because I was able to teach my co-teachers the importance of saving money for their future and their retirement. I am a proud IMG campaigner because this has inspired me to uplift the image of the teachers that we are not always a victim of loan sharks, but we can also be financially educated and become financial educators as well. I am a proud IMG campaigner because it has taught me to build a solid financial foundation, which I can't wait to share with more families in the future. I am a proud IMG campaigner because I was able to share the knowledge of financial independence to people. I'm a proud IMG campaigner because this changed my life from a domestic helper to a financial educator. I am a proud IMG campaigner because I was able to touch lives through this campaign and transport people to where they ought to be. I am a proud IMG campaigner because it's amazing to bring financial knowledge to people and guide them towards a debt-free life.